O sa wala sa tuos at ubakan sa likod. Kanigid kanawan sango likod. Sa taas sa ubos. Jingato di baba. Subscribe sa ubos. Nag-subscribe ka. Hello world! Mabuhay! Nagbabalik po ang Norwegian Dessert Journey. Huwag niyo po kalimatang Subscribe. Click At here. nagbabalik po siya for the third Hi! episode. Ang ating kaibigan na si Bishmar! mula sa Ikan sa Mindanao! the Promised Land. And this is Ilocano versus Bisaya. So, magbibigay kami ng mga terminologies, then sasabihin namin kung ano yung terminology doon sa Ilocano at sa Bisaya. Tignan natin kung sino mas epic. Mas epic ang kanilang terminologies. Okay, simulan natin. So, mga Bisaya, Mandasya. Good morning, mauna ka. Maayong buntag! Naimbaga bigat! Diba? Mas maganda sa atin. Self-proclaim. Oo. Diba, mga Bisaya? Mas nindot ako. Good nun. Maayong udto! Naimbag nga aldaw. Diba? Mas maganda talaga sa atin. Magandang gabi. Maayong gabi! Naimbag arabi. Oo, diba? Hindi. Parang Arabic yung sa kanila. Good night sa amin. Sa inyo muna. Okay, good night. Maayong pagkatulog. Ay, maturog ka. Ang ganda sa amin. Ano ba yun? Maturog ka. Turukan. Kain na. Oh, mga onata. Manganta yun. Mukhang mas bet ko yun sa kanila. Makanta yun. Busog na ako. Busog na ako. Yun na yan? Yun na yun. Yun na yun. Nabsog na kon. Hindi, ang haba sa inyo. Nabsog na kon. Oh, busog na ako. Busog na ako. Gutom daw. So, gigutom ko. Gutom ko ba eh? Mabisinak bay. Mabisinak. Inaantok na ako. Katugon ako. Makaturog na kon. Ha, mas maganda pa rin sa akin. Tara na. Mga na ta. Intayon! Mga na ta. Intayon! Maganda yun sa kanila. Oh. Takbo na. Daga na! Daga na ta! Managa na ta! Agtaraytan! Managa na ta! Agtaraytan! Managa na! Pagod na ako. Kapoy na ko, bay? Kapoy na ko. Nabanog na kon. Ano na ko, bay? May kontak? Nabanog. Nabanog na kon. Nabanog. Sakit na sa akong kasing-kasing, oy. Nagsakit na ito yung puso kon. Mahal na mahal kita. Gihigugmati kapag ayo. Ay, ayating kalaunay. Gihigugmati kapag ayo. Nandiyak na. Mahal ka pero di ka mahal. Mahal ka, pero hindi ka mahal. Ano yun? Mahal ka, pero hindi ka mahal. Ay! Mahal mo siya. Mahal mo siya, pero di ka mahal. Mahal mo, pero hindi ka niya mahal. Gihigugma nimo, pero wak ka gihigugma. Ay, ayating di nakamot kayat. Gihigugma ka, bay. Pero wak ka niya gihigugma. Awan, madi nakakayat. Oray niya ubraw. Nakakapagpakikin sa inyo. Ang dumi-dumi mo. Ang Hugaw. dumi-dumi ng bahay. Ang dumi-dumi ng bahay. Hugaw kayong balay. Nakarugrugit to balay. Dumi-dumi ng bahay. Hugaw kayong balay. Muna panghinlo. Ikaw ang nagtanaw. Panghinlo. Magtanim tayo. Magtanim. Mananumta. Intaag mula. Mananumta. Parado na kay kanon. Ano? Mag-ani. Mag-ani tayo. Mangani na ta.
Intay agburas! Mga ninata! Agburas tayon! Ninata! Ang tagal. Dugaya kayo, oy. Nagbayag! Dugaya kayo, oy. Ako si Bishmar. Yun na yun? Ano yan? Yun na yun sa inyo sa Bisaya? Yeah, ako si Bishmar. Ah! Siya ni Norway. Siya si Norway. Oh, kini si Norway. Oh, ni si Norway. Ikaw. Isuna ni Bismar. Isuna kat ni Bismar. Kaya isuna talaga ni Bismar. Ah, ambungan kayo, bay! Nataersuna, di ba? Hmm? Ano yan? Gwapo siya, di ba? Ah, yung, ambungan ba? Nataer. Nataer. Nataer dayti. Nataer dayti. Nataer dayti gayem ko. Ah, let's love each other. Let's love each other. Maghinigugmaay kita. Aggiin na yat tayo. Ngayon. Merry Christmas. Okay. Maayong Pasko. Naragsak a Paskwa. Mabungahong bagong tuig. Ano kayo? Mabungahong bagong tuig. Naragsak a barutawan. Oh! Okay. Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Naragsak a Paskwa, kinaragsak a barutawan. Maayong Pasko o mabungahong bagong tuig. Bakit ka natatawa sa amin? Yung sa inyo, naragsak. Ayong pagsaulog sa imong adlang natawhan. Ang haba. Naragsak a panagkasangay. Maayong pagkahimugso. Maayong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan. Oh, di ba? Ayong adlaw na tawhan. Ang haba-haba. Huwag kayo mag-away. Sige. Ayaw ka mo pag-away. Ayaw mo pag-away mga igsuon. Kay ay na, apo. Hangay. Huwag kayo mag-away mga magkapatid. Kay agap apa sige nga kakabsat. Kamo mga igsuon, dili mo mag-away. Si kayo nga kakabsat, ang kay nga agaapa, ha? Dapat magmahalan. Ano dapat magmahalan sa inyo? Huwag kayo mag-away, dapat tayo magmahalan. Hangkay hangkay gaapa, agin na yat kayo, ha? Ayaw mo pag-away. Kinahanglan maghinigugmaay. Ang haba sa kanila, di ba? Para malipayon. Tapno naragsak. Para malipayon. Tapno naragsak. Santo. Hindi santo na ano? Saan to? Saan to? Sige. Bisaya. Asa ni? Natoy atoy. Asa ni? Abi natoy. Natoy atoy. Api natoy yan natoy. Asa ni? O natoy. Yung ano, yung polite na pagkakaano. Polite na pagkakasabi. Ganun ba sa inyo? Polite na pagkakasabi. Asa ni kuya? Apo, anatoy datoy. Asa ni kuya? Natoy ate apo. Tapos, daghang salamat, kuya. Agyamanak manong, agyamanak manang, agyamanak auntie, agyamanak uncle. Agyamanak. Yung tao po, pwede po ba magtanong? Okay. Ayo, pwede mangutana? Apo, mabali nagdamag. Ayo. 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 Pwede mangutana. Sa kaliwa. Yun na yun? Sa inyo. Sa inyo. Sa amin, sa Bisaya. Sa wala. Sa wala, sa meron. Sa wala kaya, sa wala. Sa kaliwa, sa kanan. Sa wala, sa tuo. Kandigid, kanawan. Sa tubangan, sa luyo. Gisango, jilikod. Parang Japanese sa inyo. Sa wala, sa tuo, sa tubangan, sa likod.
Kanligid, kanawan, sango, likod. Sa taas, sa ubos. Di nga to, di baba. Subscribe sa ubos. Nag-subscribe ka. Pababa. Pagpababa. Panaog. Paakyat. Pangato. Patungas. Grabe kahigad. Nakabakbakras mo. Grabe kahigad. Nakabakbakras. Maganda. Kung tao, guwapa. Maganda. Sa inyo, kung tao, maganda. Napintas. Napintas pa rin? Maganda. Oo. Napintas. Nagpintas. Maganda. Kung sa lugar. Napintas. Napintas pa rin. Oo, kaya madali lang sa amin kasi almost every halos pare-pareho lang. Sa amin paglugar, nindot. Nindot. Pagbagay, nindot gihapon. Pagbagay, nindot. Pag sa inyo, bagay, Napintas. napintas pa rin. Pangit, maot. Ha? Maot. Naglahad. Yung maot, Alalaan. naglaan. Nakalalaan. Maot, malaki. Dakul. Dako. Dako, malaki. Basit. Basit, ano yan? Maliit. Maliit, gamay. Basit. Oh. May ibang term din dyan, doon. Pag dun sa bandang Visayas, jutay. So doon na derive yung Yun. ducks or jute. Ayun. Dako. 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 Nandun yun sa inyo? Ay, Dakul. Hindi, yung ducks tsaka jute. Oo. Saan ba yun? Sa Facebook? Oo, YouTube? ducks or jutes. Ducks or jutes. Yun, doon sa Visayas. Yun. Dako, malaki. Yung maliit, jutay. Dakul. Jutay. Dakul. Jutay. Mahaba maiksi. Taas, mubo. Atidog. Baba. Hoy, Roy, ngano sige ra makasilpon dira. Pangilas balay, ugkaw kayo mo kwarto. Dili magsilpon maro pag nakay daghang makuha dira. Ay naapo, nakarugurugit dito balay niya o amot lang ti kwa makasango dalusan. Kita nyo man nagigipinggan jiki kwa hanyo pa masawong ugasan. Na tila ilag ti ubrayong ubinga wala ti di yung hanyo la amot ti kwan. Tumulong nga agdalos ito yung balay naglamot yung brayo ha. Yan. So mo hugasan dira ano pa man niyo panghugasan sa may gusto ninyo pahugasan pa na ninyo patilaan man yung giring. Ha? Pag mugas mo dira, gapay wa pag nilong ag pang gutom na ninyo hang kuan. Yung mga igsoon, gutom pa yung tatay gikan man ang trabaho. Anya ti kayo ti biag aglamot maturog kay lata ti Brian. Ay no kasa ti Brian akad ay kalimutan ko na. Yun. Ay si kang naubing ingka maturog. Ay nung ka maturog ay kuduk-kudutok tasil lang mo ha. At maturog kayo tapos dumakal kayo insigida. Kasi ay Do, patulog. Kay Udto, para mo taas ka. Dili kay nga masout ng ka pareha ka man ni Bismar nga potot. Alright, thank you guys for watching, no? At hopefully, nagkaroon tayo ng little bit comparison kung paano magsalita ang isang Bisaya sa isang Ilocano. And there was really a big difference. But despite of this, no, meron pa rin tayong tinatawag na a unity in diversity. At I want to learn more from you guys. Just comment below no yung mga phrases ng Bisaya or Ilocano so we can learn from each other. Tama ba? Yeah, tama. So para sa akong mga kababayan dira na mga Bisaya, kung naamoy violent reaction o comment sa ako ang mga pagbinisaya, para naman correct ko yung mga pagkakamali ko. Sorry kung may naapakan man o ano. Alright, so that's it guys. I'll see you again on my next
vlog. And Please click here, subscribe. Click here, subscribe. Yan. bye-bye! Bye-bye.